What's up guys? Yan. Kuya Potpot in the house this time. Mag-tutorial tayo ng how to cook water. How to cook water guys, pinakamahirap sa lahat ng estilo ng pagluluto. What the fuck? Ang ituturo ko sa inyo. Hindi nyo yan matutunan sa inyong bahay, kundi matutunan nyo yan dito. Hindi totoo yan. Okay? Bibigay lang ako sa inyo ng quick background about my history of cooking. Matagal na po ako nagluluto since the very first day ako lumabas dito sa mundo. Hanggang ngayon, itong klase ng pagluluto ay hindi ko pa ito nakakalimutan at hindi pa natin pwede pagpalit sa kahit anong bareta ng sabon. Okay? Dahil bakit? Makakain ba yun? Nakakagigil ka? Alright, here we go. Umpisahan na natin ang ating pagluluto ng tubig. Stop! How to cook water. Kailangan na natin unang gamitin sa ating mga equipment para tayo ay makaluto ng tubig. Ito, napakahirap ito, buwis buhay ito na klaseng style of cooking. Alright, tingnan natin. Umpisa, kailangan natin itong mga materials. So check. Baliw ka yata eh! Guys, mga materials kung paano at anong recipe para magluto ng tubig. Alright, here we go! A few moments later. Alright, una sa lahat, kailangan natin ito ng bowl. Kailangan natin ng bowl para saan lalagyan ng tubig. Siyempre, kailangan din natin ng tubig. Wow! Tubig. Ayan, alright. Para ilagay. Kahit konti lang guys, kahit marami. Galing ha? Depende sa inyo kung ilang kayong kumakain sa bahay nyo. Ano ka nasisira, ulo? Pwede nating damihan, good for 2, good for 3, good for unlimited goods. Okay, so Tarantado! next. Next is kailangan natin ng lutuanan ng tubig. Ito, kailangan natin ng tubig. Kailangan natin to guys. Anong tawag nito? Karahay, kaserola. Wow naman! Wow! Ewan ko, basta tawagin nyo na kung anong gusto nyong tawagin dito. Importante, masaya kayo. Alright, next! Next is kailangan ito, pang halo-halo ng tubig. Kailangan niyo ng pang halo-halo ng tubig. Ito, kailangan nyo rin yan siya para pang halo-halo ng tubig. Kailangan nyo para panipisin nyo yung tubig. Yan, kailangan nyo rin ng platito para lagyan ng tubig. Ito, patsaka kutsara. Yan, para lagyan nyo lahat para sa panghalo ng tubig. Alright, salihan nyo na ng tornilyo in case lalaban siya. Plies para importante, safety purse. Ayan, merong ganito. Adjustable. Wala na, finish na. Importante marunong kayong magluto ng tubig guys. Kung hindi, mahirap kayo. Lagyan natin ng in case na maglaban, lagyan natin ng lagari. Lagyan natin ng plies para in case na kayo ay mainitan. Kailangan nyo rin ng konting screwdriver, ganyan. Tsaka drill, just in case na mahirapan kayo magluto. Putang enema, putang enema, putang enema, putang enema. A few inches later. So yun yung guys, nakita nyo na yung mga tools or mga recipe na kailangan natin gamitin para sa pagluluto ng tubig, okay? Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Kita nyo naman yung mga tawag nito, ingredients. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! How to cook water, okay? Ito, yung papakita ko sa inyo. Hindi totoo yan. Ayan. Yan yun siya, yan mga tools na yan. Again guys, dapat malaman nyo mga kailangan para magluto or how to cook the water, okay? Now, let's proceed to our bottom line. Alas man ang bunganga mo, ha? Alright, so check this out. Alright, first is painitin ang kalan. Ayan. Yan yung first, painitin yung kalan. Alright, painitin natin hanggang iinit na. Ang galing mo pala dyan, ha? Hindi ko alam, ha? So yan, pagkatapos yan iinit na yan. Next is yung tubig. Ilalagay natin yung tubig. Ayan. Ayan.
As you can see, kumukulo na, ay umiinit na ang kanyang tubig. Alright. Ayan. Hintayin muna natin guys ng after how many centuries bago natin to i-check up. Siyempre naman guys, i-mix natin para hindi masunog yung tubig. Ang galing mo pala dyan Tingnan natin Hindi kung ko alam ano ba siya, kung ano talagang nangyayari sa buhay niya. Yan, dapat i-check natin yan. See? Ayan. Ano ka nasisira, ulo? Haluin natin guys para hindi ma-overcook, hindi susunog yung tubig. Nakakagigil ka. Alright. Pwede nyo rin check kung mainit na. Check using your fingernails, okay? Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Guys, dapat alu-aluin nyo siya hanggang masaya. Importante masaya kayo. Ayan. Ganyan. Mix nyo siya ang dapat may limit yung pag-mix nyo. Chamba mo malakas eh. Ano siya? Forever. Mga forever guys, i-mix nyo siya hanggang forever. Tama talaga. So after this, malapit na siya. After how many centuries nyo siyang inuukay, yan, wait nyo na lang. Okay? So, ayan siya dahil kita nyo naman. Pag napipil nyo na guys na medyo luto na siya, ayan, dapat i-off nyo na yung kalan. Off. Yan o, kumukulo na siya o. Ayan, lapit na matapos ang ating water districts. Ayan, para makita natin ang ating finished product. Alright, let's wait. Kailangan din natin gumamit ng skin germs protection. Alright, para pang hawak ito, para ano siya, safety first, para hindi masira ang iyong buhay dahil sa iyong love life. Okay? Natutuwa ako sa'yo. Tapos, yan, i-bring natin dito. Tapos, ilagay natin, i-serve natin siya. Magaling ka eh. Ayan guys, meron na tayong finished product ng cooking or cook water. Galing ha. Alright, cook water. Alright. Wow naman. O, diba? Wow. Yan, di ba? Alright, there you have it guys. Nakita nyo na kung paano gumawa ng water. How to cook water. May finished product na tayo ng water na nagawa. Ayan. So guys, ayan ha. Tapos na natin yung ating water. Sinasaludoan kita. Alright, just wanna say shout out sa lahat na, shout out ko na kayong lahat para hindi ko na isa-isahin. Shout out to everyone and to all. Shout out all. Ayan. You know who you are. Shout out to you. Sa mga hindi nanonood, shout out to you. Sa mga nanonood, shout out pa rin sa inyo. Bahala na kayo sa buhay nyo kung anong gagawin nyo. Shout out everyone. See you on the next vlog. Enemy is not an option. We all listen now, we go dance and start.